area best. Oh my God, ang ganda ng bukoy dyan. Diyos ko, ginababoy na na. Ganda. Mabaw mga baktinday. Hello, good morning! Hello, guys. So, kakagising lang namin, te. So, ito yung morning nila dito, day, ha? So, kami talaga yung holiday. Diba, dang, day? Rachel. Buang ang mga ligo, day. Huwag kaya akong na. Pero I'm still birthday. So, ito yung area best. Oh my God, ang ganda ng bukoy dyan. Diyos ko, ginababoy na na. Ganda. Mabaw mga baktinday. Oh my God. Mong hinaling gabi iday. Inuok ko. Kaya mo ba? Ayan. Tiyan tayo daw gabi iday. Mut na lang dyan. Dagandagan ba? Paningot ko gabi dagandagan day. Ngubag kong mata. Marag nagkaon kong kuan mo. Marag pa ako buyog gabi. Nagdabo ko na. Pa ako buyog. Mata na akong hubag dyan, ha? Sana all. So, oh my God. Thank you, Lord, for the another day. Ano nga ganun? Mabungad din lang ako. Ba kayo rin? So, the kaimito is a very masarap. Wow! Ha? Di man kayo? Ano man? Bilangkat pang iro. Bilangkat iro. So, ito, ano yung mga fag-fag ito suliyo? Pakita na ko sa imo dito. Pahala ka dito. So, mga ito sa kusuliyo. So, ayan. So, nasa lagi kita ang makita dahil. So, nasa lagi kita ang for baboy ipasaw. So, ayan. Good morning, Philippines. Mga fog nila dahil. Ayun, oh. Malayo na. So, ang ganda ng mga fog dahil. Ayun. Diba? Ganda sa kanila dahil. So, lamig kayo ng lugar. Diba? Tutuyok ka nila. So, hi Philippines. Parang against the line. So, ang dami lang baktinday, probuyag.
A few moments later.